Nandito na tayo ngayon sa Boracay. Pagpasok nyo, nakita nyo itong view natin dito. Cool. Beach nandun. Yun. Tignan nyo guys, wala ka ng lobsters. Ano po to? Harap guys. Hi guys, so nandito na tayo ngayon sa Boracay. Station 1, Ambassador in Paradise Hotel. Nandito ang pool. At nandun ang restaurant at beach. Okay, so ngayon naman, itutour ko naman kayo sa room. Alright, let's go! Okay, so ito ang room natin. Room 400. So pagpasok nyo, makikita nyo ang king size bed na may cute na teddy. Si Ambassador Teddy. Ayan. Tapos may dalawang towels. May reminders for the guests. Then on the left side, andito ang cabinet, storage for your clothes. May table dyan with 2 chairs. And pakita ko sa inyo kung ano meron dito sa loob. May safety box. And may bathrobes. Then ito naman yung CR. Laki ng CR guys, oh. Tapos natural stone yung wall niya. Ayan ang overall look niya. So, rain shower head siya. Siyempre, hot and cold yan. Tapos, provided na shower gel and conditioning shampoo. Ito, may sampayan to ng mga wet clothes niyo. Then, of course, sampayan ng mga towels. Ito naman ang sink. Ito ang sink at mirror, of course. Yan, may shower gel dito. And the usual toiletries. Then, paglabas ng CR, yan, makikita nyo itong bed. May side table. Tapos, may full body mirror. Ayan. May TV. And more drawers for your storage of your things. Then dito naman may mini ref. Ito naman may vanity table. More drawers for your stuff. Ayan. Tapos meron na silang provided na hair blower. Ito naman yung mga transfer rates. And mga tours na pwede nung gawin. May mirror. Then dito naman sa area na to, may dalawang lounge chairs. At provided na rin syempre ang free coffee. Ang coffee nila dito is yung coffee capsules. Tapos meron silang coffee machine, initan ng tubig, ayan. Of course, the cups, saucers, and teaspoons. Then over here naman, ang terrace. So, itong view natin dito. Cool. And then, yung beach nandun. Yun. That's the restaurant. Nanginginig yung kamay ko. Ayan. Tapos, may dalawang chairs and table. Then, from the terrace, pagpasok nyo, ito makikita nyo. Itong aking bunsong anak. Ayan. Tapos, ito naman ang basement or lower level. Dito matutulog yung mga bata. Okay, medyo madilim dito, no? So, meron din silang table and chairs dito. May water, tea, coffee. Wala lang dito yung coffee machine at saka initan ng tubig. May dalawang bed. Hi, Ana. Yan ang panganay ko. Katabi na si Ambassador Teddy. No, Ambassi. Ambassi. Ayan, I think this bed is king size. Tapos ito, single. Ayan. Tapos may TV din. And ito naman ang storage nila ng mga clothes. Then, of course, may aircon. Tapos ito naman ang CR. Same as yung CR sa taas.
Ayan. So, that's it for the room tour. Kain na muna tayo. Nandito tayo ngayon sa Kasbar, sa tabi ng Ambassador in Paradise Resort. Beach front din itong restaurant na to. Mediterranean naman ang sineserve nilang pagkain dito. Sobrang gutom na kami, wala pa kaming lunch. It's already 3 o'clock in the afternoon. At pagod-pagod sila, oh, galing sa biyahe. Tutulog na yung anak kong panganay. Ang current situation dito sa Boracay ay mahangin. Wait lang, pakita ko sa inyo. But it's still beautiful. Oh. Katatapos lang namin kumain dito sa Kasbar, no? Kasbar, Boracay. At ito si Miss Irene. Ang galing niya mag-serve. Sobrang friendly. At saka magaling siya mag-recommend ng mga food dito. So, kung gusto niyo kumain ng Mediterranean food, punta kayo dito sa Kasbar and hanapin niyo si Miss Irene. Masarap ang food, oh. Ubus na ubus lahat, oh. Okay, so I just met the owner of Kasbar, si Miss Erin Gaston. Yes. Hi, come visit us here in Station 1. We're serving authentic Moroccan food. Yes, and it's very delicious. Highly recommended, guys. Thank you so much, Kathy. Yes, thank you din. Okay, thank Sobrang you. friendly ng staff nila dito at ang ganda ng owner. Alright, thank you, ma'am. Okay, bye. Thanks. Hi, guys. Magagabi na, no? It is currently 6:19 p.m. At yan, nakabukas na yung mga ilaw ng resort. And medyo mahangin ang lagay dito sa Boracay ngayon, no? Ayan, makikita nyo sa mga palm trees na mahangin talaga. So, ngayon maglalakad kami papuntang D-Mall at titingin ng mabibili at kakainan. Ayan, as you can see, malumot ngayon dito sa Boracay dahil nga kakatapos lang ng bagyo. Ayan, at maalon. Pero, feeling lucky pa rin kami dahil hindi masyadong umulan. Kanina umampon lang ng konti. Ayan, kita niyo maalon, guys. Eh. Ayan. Tignan niyo guys, wala ka ng lobsters. Hi. Ano po to? Simantis po. Ah, simantis. Oh, Daniel, you want to eat the simantis? Tinakbuhan na ako. Daniel! Nandito na tayo sa D-Mall. Ang daming mga bagong restaurant and shops dito ngayon. Nandito tayo ngayon sa Tres Amigos, dito sa may D-Mall, Boracay. Ayan, so dito tayo kakain ng dinner. Mexican restaurant siya, pero meron din sila mga Filipino food like all-day breakfast na tapsilog, mga ganyan, yung mga corn silog, hot silog, ganyan. Alright, so nandito nakaupo ang mga anak ko. Nag-order kami ng chimichanga at saka beef quesadilla. Yan ang itsura sa loob. Sabi siya ng andox at saka spice bird. Yan guys, dumating na ang beef quesadilla. Dumating na ang ating beef chimichanga. Masarap po guys, oh. May rice sa loob, meat and veggies. Kain na tayo. Subukan na natin itong beef chimichanga. Palagay naman ang hot sauce. Sarap guys. Para sa may cayenne pepper, na may paprika. Royal na lang. Tapos may cabbage dito sa ilalim. Yan. Meron siyang red beans. May cilantro on top, onions, and I think this is yogurt sauce. Kakaiba yung combination na for me kasi it's my first time to try something like this. Crunchy on the outside, tapos soft on the inside. Yan.
Sarap, guys. May beef quesadilla mo? Yes. Sobrang sarap. Cheesy. Patikim mo nga ulit. Tikman ko na yung kanina eh. Tikman ko. Oh my God. Ang sarap din talaga guys itong itong beef quesadilla kasi very cheesy siya sa loob. Tapos hindi siya masyadong manghang. Tama lang. Then the mushrooms and the sauce, perfect combination guys. So if ever na nandito kayo sa D-Mall, try out itong Tres Amigos. Malapit sa Amigos at saka Spice Bird. Yan guys, nakasakay na tayo ng e-trike. Pabalik sa hotel natin. So, nakabalik na kami dito sa room namin and it's time to rest na. It is currently 9:12 in the evening. Dahil sa sobrang pagod namin, magpapahinga na muna kami. Ayan, bukas, ipapasyal ko kayo ulit. So, siguro tomorrow pupunta tayo ng D-Mall again. Alright, so that's it for this video. I hope you liked it. If you did, please don't forget to thumbs up, leave a comment below, and subscribe to our channel. This is your Mommy Cat, now signing off. Till our next one. Bye, guys! Mwah.